Paano ko gagamutin ang sakit sa tainga? Kung paano mo ginagamot ang iyong sakit sa tainga? Ay depende sa kung ano ang nagiging sanhi ng iyong sakit. Kung ang iyong pananakit ay nagmumula sa naipon na wax. Maaaring kailanganin mo ng mga patak sa tainga upang mapahina ang wax. Maaaring kailanganin mong linisin ang iyong kanal ng tainga ng isang profesional sa kalusugan o pediatrician. Disclaimer ang video na ito ay para sa mga layuning pang edukasyon lamang, at hindi kapalit ng payo o pangangalagang medikal. Kailan ba kailangang magpatingin sa doktor para sa pananakit ng tainga? Minsan ang namamagang tainga, ay sanhinang mas malubhang problema. Mahalagang magpatingin sa iyong doktor kung nagpapatuloy o lumalala ang pananakit ng iyong tainga. Mayroon kang discharge, tumatagas na likido, mula sa iyong tainga nakakaramdam ka ng sakit o nilalagnat. Lumalala ang iyong pandinig. Mayroon kang diabetes o isang mababang immune system. Ang iyong anak na wala pang dalawang taong gulang ay may namamagang tainga. Kung ang iyong sakit sa tainga ay sanhi ng impeksyon sa gitnang tainga. Malamang na bumuti ito sa loob ng pitong araw at kadalasan ay hindi na kailangan ng antibiotic. Hanggang sa bumuti ang pananakit maaari kang gumamit ng mga simpleng gamot na pampawala ng sakit tulad ng paracetamol o ibuprofen. Kung ang iyong sakit sa tainga ay sanhi ng impeksyon sa panlabas na tainga, maaaring kailanganin mo ng race eta para sa mga antibiotic na patak sa tainga upang gamutin ito. Ang mga patak ay maaaring maglaman ng iba pang mga gamot tulad ng mga steroid. Huwag subukang mag-isa na mag-alis ng bagay na nakaipit sa iyong tainga, humingi ng tulong sa iyong doktor. Ano ang maaari kong gawin upang maibsan ang pananakit ng tainga? Ang mga remedyo na maaaring magbigay sa iyo ng kaunting ginhawa ay kinabibilangan ng May hawak na mainit na tela o heat pack sa labas ng iyong tainga. Pag-inom ng mga gamot na nagpapaginhawa sa pananakit tulad ng paracetamol o ibuprofen. Natutulog na nakapatong ang iyong ulo sa dalawang unan, o higit pa. Huwag gumamit ng mga over-the-counter na patak sa tainga o patak ng langis ng olive kung pumutok ang iyong eardrum. Ang mga ito ay maaaring makapinsala at hindi makakapagalis ng pananakit ng tainga. Huwag linisin ang iyong mga tainga gamit ang cotton buds. Maaari nilang masira ang iyong mga tainga at hindi epektibong maalis ang wax. Kung mayroon kang discharge mula sa iyong tainga, maaari mong dahan daw ang linisin ang panlabas na tainga gamit ang cotton wool. Kung may discharge mula sa magkabilang tainga, gumamit ng bagong piraso ng cotton wool para sa bawat tainga. Ang iyong doktor ay magpapayo sa iyo tungkol sa mga paggamot upang mabawasan ang sakit mula sa impeksyon sa tainga. Maaaring kabilang dito ang mga sumusunod. Gamot sa pananakit. Maaaring payuhan ng iyong doktor ang paggamit ng over-the-counter na acetaminophen. Para sa ating kaalaman na ang acetaminophen ay isang uri ng periceremal. Depende na lang kung anong brand narito ang nire ng iyong doktor. Tulad ng, Tylenol, iba pa, o Ibuprofen, Advil, Motrin Ib, iba pa, upang maibsan ang pananakit. Ano ang pinakamahusay na pain reliever para sa pananakit ng tainga? inire ng CDC ang mga pain reliever ng OTC, gaya ng acetaminophen, Tylenol, at Ibuprofen, Advil, Motrin para makontrol ang pananakit at pamamaga na dulot ng mga impeksyon sa taynga. Para sa katamtamang pananakit, maaaring irekomende ng iyong doktor na gamitin ang nabanggit na home remedy at uminom ka ng ibuprofen. Ano ang ginagawa ng ibuprofen sa mga impeksyon sa taynga? Kadalasan sapat na ang acetaminophen, Tylenol, o ibuprofen, Advil, para mabawasan ang pananakit at lagnat na maaaring dala ng impeksyon sa taynga. Ano ang pinakamahusay na pain reliever para sa pananakit ng tainga ng mga bata? Para sa mga batang wala pang anim na buwan, magbigay lang ng acetaminophen, gaya ng Tylenol. Para sa mga batang mas matanda sa anim na buwan, maaari ka ring magbigay ng produkto ng ibuprofen, tulad ng Advil, para sa lagnat at pananakit. Mapapagaling ba ng paracetamol ang pananakit ng tainga sa mga bata? Para sa karamihan ng mga uri ng impeksyon sa tainga. Ang mga pangkalahatang over-the-counter na gamot gaya ng paracetamol at ibuprofen ay maaaring magpababa ng lagnat ng isang bata at magbigay ng lunas sa pananakit. Upang matulungan silang pamahalaan ang mga sintomas ng impeksyon sa tainga. Maaari bang mapawi ng biogesic ang pananakit ng tainga? Ang biogesic P-tablet ay nagbibigay ng sintomas na lunas mula sa pananakit ng ulo, sakit ng ngipin, lagnat, at iba't ibang uri ng pananakit gaya ng tainga, kasukasuan at panregla. Maaari kang makaranas ng mga paghihirap sa chan at pangangati kung minsan. Kaya, inirerekomende na dalhin ito kasama ng mga pagkain upang maiwasan ang sakit ng tiyan. Maaari ba akong magbigay ng kalpol para sa sakit sa tenga? Ang Calpol peed drops ay isang drops na ginawa ng GlaxoSmithKline Pharma. Ito ay karaniwang ginagamit para sa pagsusuri o paggamot ng lagnat, pananakit ng tainga, sipon. More info more healthy tips. And for more healthy videos just click the subscribe button and the notification bell. Para maging updated ka sa ating next videos. Thank you for watching Be Healthy and Live Long.